Fresh from online dictionaries, our vocabulary term is conduit. Conduit. Ang conduit mga sombreros ay noun. Meron po tayong dalawang possible definitions dito. Una, ito po yung natural or artificial na channel, daluyan or daanan, especially po ng fluid. Ang pangalawa naman po, ito po yung tube, pipe na protected or protection doon sa wire. Nakita niyo po sa pictures natin para mas madali po nating maintindihan. Ang mga possible synonyms po nito ay tube, pipe, duct, channel, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay give it up Mr. D. For many slaves, the Underground Railroad was a conduit of freedom. Conduit. Konting kaalaman mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang slaves or alipin. Tayo po ay naging alipin ng mga Espanyol from 1565 to 1898. So ilang taon po yan? Ang bilis 333 years po tayo naging alipin ng mga Spaniard. Fresh from online dictionaries, our vocabulary term is carouse. Carouse. Pag sinabing carouse mga sombreros, verb, ito yung pag-i-spend mo ng mahabang oras at panahon para maglasing. Lalong-lalo na maiingay at nagsisiyahan. Pero ayaw po natin ng mga lasinggero at lasinggero. Sorry po. Pero yun po. Ang mga possible synonyms po nito ay binge, revel, overindulge, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay give it up Mr. D. The captain with his crew members caroused for a couple of hours. Carouse. Konting kaalaman mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang captain or captain. Si Captain James Cook na isang British explorer at navigator ang nakadiskubre ng Hawaii na may capital city na Honolulu noong January 20, 1778. Our vocabulary term has two valid and acceptable pronunciations. Aggrandize or aggrandize. Aggrandize or aggrandize. Pag sinabing aggrandize or aggrandize mga sombreros, ay gawin mong mas mataas, iangat mo pa, mas gawin mong makapangyarihan, mas gawin mong dakila, mas gawin mong malaki. Ang mga possible synonyms po nito ay glorify, magnify, enlarge, boost, increase, overstate, overvalue, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay give it up Mr. D. Do not ever aggrandize your ego because that leads to pride. Do not ever aggrandize your ego because that leads to pride. Aggrandize or aggrandize. Konting kaalaman mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang pride. Speaking of pride, James 4:6 sa Biblia, sabi po dyan, God resists the proud but He gives grace to the humble. Napakaganda po nito. Ibig sabihin po, galit or ayaw ni Lord sa mga taong mayayabang, pero mas binibigyan niya ng grasya, awa at pagpapala ang mga taong mapagpakumbaba. Kung kaya, kailangang isuot natin parati na parang damit ang humbleness or humility or pagpapakumbaba. At kasi ayaw natin na mamayabang, no? Good vibes lamang po tayo. Straight from online dictionaries, our word is audacious. Audacious. Ang audacious mga sombreros ay adjective. Ito sila yung mga taong walang pakeme-keme. Kayang gawin ang lahat, willing to take risks, kahit na yung mga minsan nakakagulat na gawa niya yan. Diba? Parang ganon. So, yung mga possible synonyms po nito ay bold, daring, intrepid, dauntless, courageous, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay give it up Mr. D. The audacious old lady wanted to reach the pinnacle of the mountain. The audacious old lady wanted to reach the pinnacle of the mountain. Audacious. Konting kaalaman mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang mountain. Ang pinakamataas na bundok sa buong daigdig ay ang Mount Everest na may taas or measurement na 29,035 feet. That's according sa nationalgeographic.com. Ang pinakaunang mga tao dito ay sina Edmund Hillary at ang Sherpa na si Tenzing Norgay na nakaabot sa tuktok noong May 29, 1953. Fresh from online dictionary, our vocabulary term is conflagration. Conflagration. Ang conflagration mga sombreros ay madali lang. Ito po yung tawag sa napakalaking apoy sa isang malawak na lupain, sa kagubatan, or sa mga buildings or kabahayan. Ang mga possible synonyms po nito ay fire, flame, blaze, wildfire, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay give it up Mr. D. The conflagration destroyed almost half of the rainforest.
conflagration. Konting kaalaman mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang rainforest. Ang Amazon rainforest, ang pinakamalaking rainforest or pinakamalawak na rainforest sa buong daigdig. According sa World Atlas ay may sukat itong 2,123,561.8 square miles. Fresh from online dictionaries, our vocabulary term is cobbler. Cobbler. Pag sinabi natin cobbler mga sombreros, noun po ito. Meron tayong dalawang possible definitions. Una, ito po'y uri ng fruit pie na merong makapal na palaman or topping sa taas. No, yan makita niyo sa picture. At ang pangalawa naman, ito yung tagagawa ng sapatos or maker or mender, tagaayos ng sapatos or especially leather products. Pag ginamit naman sa sentence ay give it up Mr. D. Sir Johnny is a great cobbler who can make 100 in one day. Cobbler. Konting kaalaman mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang shoemaker or paggawa ng sapatos, no, cobbler. Ang Marikina ang tinatawag na shoe capital of the Philippines at according sa marikina.gov.ph na website ay nagsimulang maging bayan na tagagawa ng sapatos ang Marikina taong 1887. Straight from online dictionaries, our vocabulary term is ambidextrous. Ambidextrous. Ang ambidextrous mga sombreros ay may dalawang possible definitions. Una, ito yung mga taong kaya nilang gamitin yung kanat kaliwang kamay nila at the same time equally well. Ang pangalawang definition naman ay unskillfully or unusually skillful. Ang mga possible nito ay expert, adroit, double-faced, duplicitous, double-dealing, etc. At pag ginamit naman sentence ay give it up Mr. D. The artist was ambidextrous that he sketched with his right hand while he wrote with his left. The artist was ambidextrous that he sketched with his right hand while he wrote with his left. Ambidextrous. Konting kaalaman mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang artist. Alam nyo ba na ang artist na si Vincent Van Gogh ay may masaklap na karanasan at kamatayan? He shot or binaril niya mismo ang kanyang sarili when he was 37 years old. Napakabata po. And according sa website na Vincent Van Gogh Museum, ay he was suffering from hallucination. No? Para siyang nababaliw at pinutol niya ang kanyang sariling tenga nung malapit na siya mamatay, no? Later days ng kanyang buhay. Si Vincent Van Gogh po ang lumikha or nagpaint ng mga sikat na Starry Night at The Potato Eaters. Fresh from online dictionaries, our vocabulary term is bereft. Bereft. Pag sinabing bereft mga sombreros, una po ito po yung alternative past tense at past participle form ng verb na bereave. Okay? Pero ang definition po nito in adjective ay sila po yung mga pinagkaitan ng pag-asa, pinagkaitan ng buhay, pinagkaitan ng kaligayahan, pinagkaitan ng kapayapaan, no? Nakakalungkot po. Di ba pag sinabi nating bereaved family, sila po yung nagdadalamhati at sobrang nalulungkot, namatayan, ganun po. Ang mga possible synonyms po nito ay without, lacking, deprived, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay give it up Mr. D. Stuck in obsolete concepts. They appear to be completely bereft of new ideas. Bereft. Straight from online dictionaries, our vocabulary term is conjecture. Conjecture. Ang conjecture mga sombreros ay noun or verb, depende sa sentence. Pag noun po siya, ito po yung opinion, idea, or hula mo, no, na hindi based sa definite knowledge or sa definite guess. Ang possible synonyms po nito ay guess, theory, opinion, etc. At pag verb naman po, so yun, no, gumagawa ka ng opinion, ng idea. At ang mga possible synonyms po nito ay speculate, guess, surmise, theorize, etc. At pag ginamit naman sentence ay give it up Mr. D. The Holy Bible does not tell conjectures, but truth. The Holy Bible does not tell conjectures, but truth. Conjecture. Konting kaalaman mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang Holy Bible. Ang Holy Bible ang best-selling book of all time. That's according sa Guinness Book of World Records. Ang research ng Foreign Bible Society noong 2021 ay nakapagtala ng almost 7 billion copies, no? The unbeatable book of all time kasi hindi lamang siya libro, no? Nakakapag-transform siya at powerful ang Holy Bible. Fresh from online dictionaries, our vocabulary term is cogent. Cogent. Pag sinabi nating cogent mga sombreros, ito po yung strong reason na very persuasive, na madali tayong maimpluwensyahan, very compelling at convincing. Ang mga possible synonyms po nito ay compelling, convincing, persuasive,
forceful, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay give it up, Mr. D. The speaker was eloquent and cogent that his audiences gave him a standing ovation. Cogent. Konting kaalaman mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang speaker. Si Billy Graham or William Franklin Graham Jr. ay isa sa pinaka-influential Christian speaker sa buong daigdig. Siya po ay namatay noong taong 2018 sa edad na, wala nyo, 99 years old. Our vocabulary term is antediluvian. Antediluvian. Pag sinabing antediluvian mga sombreros, ito po, dalawang possible definitions po natin. Una, ito po yung panahon or period bago dumating or bago yung flood or baha sa time ni Noah sa Biblia. Ang pangalawa naman po ay old-fashioned or makaluma. At ang mga possible synonyms po nito ay prehistoric, superannuated, ancient, outdated, old-fashioned, obsolete, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay give it up, Mr. D. Mammoth is considered an antediluvian animal. Mammoth is considered an antediluvian animal. Antediluvian. Konting kaalaman mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang mammoth. Ang pinakamalaki at pinakamabigat na mammoth ever recorded according sa Guinness Book of World Records ay ang steppe mammoth na may scientific name na Mammuthus trygonotheriae. Pinaniniwala ang nagmula sa China with some 1.6 million years ago at sila ay may timbang lang naman na 14,000 kilograms or 14 tons. That's according sa Guinness World Records. Straight and fresh from online dictionaries, our vocabulary term is blandishment or blandishments. Blandishment or blandishments. Ang blandishment or blandishments mga sombreros, usually ginagamit po siya na blandishments, plural form. Ito po yung tawag sa pagsasabi mo ng magagandang salita, mabulaklaking salita, para lamang gawin ang gusto mo. Para lamang gawin yung request mo, parang pang-uto. Parang ganun po yung blandishment. Pero noun form po siya. Ang mga possible synonyms po nito ay cajolery. Naalala niyo yung cajole? Ito po yun. Cajolery, wheedling, coaxing, flattery, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay give it up, Mr. D. The client remained impervious even if the salesman gave his best blandishments. Blandishment. Konting kaalaman mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang salesman. Ang salesman po sa parts of speech ay noun and to be exact ay compound noun. Kasi meron tayong abstract, concrete, collective, compound at saka yung possessive. Pero ito compound noun. Ang compound noun mga sombreros ay yung salita na binubuo or combined ng dalawa or higit pa na salita to form a new word. Examples po natin ay basket plus ball equals basketball. Peace plus maker equals peacemaker. Cream plus cheese equals cream cheese. Follow plus up equals follow up. So mapapansin natin, they are separated or divided by yung hyphen or sometimes wala, space lamang. Follow up separated by a hyphen. Yung basketball ay wala talaga silang separation, ginawa silang isang word, bathroom. Yon, so yun yung mga examples natin ng compound. Fresh from online dictionaries, our vocabulary term is contusion. Contusion. Ang contusion mga sombreros ay medical term para sa injury sa ating katawan na hindi affected or hindi na break ang ating skin. Ang possible na synonym po nito ay bruise. At pag ginamit naman sa sentence ay give it up, Mr. D. He suffers skin abrasions and small contusions due to a motor accident. Contusion. Konting kaalaman mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang skin or balat. Ang skin natin, alam niyo ba, ang pinakamalaking organ sa ating buong katawan. Pero pag solidity ang pinag-uusapan ay liver ang pinakamalaki. Pero in general, yun po, skin ang pinakamalaking gland. Ang pinakamakapal natin na mga balat, ito matatagpuan dito sa palm at saka dito sa ating yapak sa paa. At ang pinakamanipis naman ay matatagpuan dito sa ating talukap ng mata. Ayan dyan sa loob. Ayan, eyelid natin. Yan po, skin. Fresh from online dictionaries, our vocabulary term is compunction. Compunction. Ang compunction mga sombreros ang tawag sa konti at slight na sisi or regret mo or guilt mo or konsensya mo na nagawa mo yung isang bagay. Ang mga possible synonyms po nito ay scruple, remorse, regret, qualm, penitence, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay give it up, Mr. D. The crocodile did not show any compunction after devouring the helpless foe.
Compunction. Konting kaalaman mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang crocodile. Alam niyo ba na ang pinakamalaking crocodile sa buong daigdig ay ang Cassius na isang Australian saltwater crocodile na may scientific name na Crocodilus paurusus. Ito po ay may habang 5.48 meters. That's according sa Guinness. Ito rin po ang nakakatakot at pinakamalaki sa lahat ng uri. According din sa records ay kaya nilang mabuhay more than 100 years at kaya nilang humaba up to 7 meters or that's 23 feet, no? At may bigat na 1 ton or 1,000 kilograms. So ang laki mga sombreros. Yun po, Cassius na isang Australian saltwater crocodile. Fresh from online dictionaries, our vocabulary term is aspersion. Aspersion or aspersion. There is a difference between and zh and then sh. Aspersion, aspersion. Pag sinabing aspersion or aspersion mga sombreros, meron tayong dalawang possible definitions. Una, ito po yung paninira or pagsasabi mo ng masama na hindi naman totoo sa kapwa mo tao na para lamang siraan mo or siraan mo ang kanyang reputasyon. Hindi maganda. Ang pangalawa naman po na definition, ito po yung pagwiwisik or pagsisprinkle ng tubig doon sa batang binibinyagan sa simbahan. Ang mga synonyms po or possible synonyms po doon sa definition number 1 po natin ay defamation, criticism, vituperation, slander, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay yung definition number 1 lamang po natin. Give it up, Mr. D. Due to cast aspersions, his wife sued him to court, charging libel. Aspersion or aspersion. Konting kaalaman mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang libel. Ang Hollywood celebrities na sina Amber Heard at Johnny Depp ay nagkasuhan ng libel. Si Amber Heard po ay isinilang sa Texas. Speaking of Texas, alam niyo ba na ang pangalang Texas ay nagmula sa Caddo Indian na ang ibig sabihin ay friends. At ang Texas din po ang pangalawa sa pinakamalaking state when it comes to land area sa buong Amerika. Pangalawa sa Alaska na pinakamalaki. Fresh from online dictionaries, our vocabulary term is capitulate. Capitulate. Pag sinabi natin capitulate, verb po ito mga sombreros ay sumuko na. Wag nang lumaban pa. Wag nang kumapit. Para may hugot. Wag nang kumapit pa, no? Capitulate. Ang mga possible synonyms po nito ay surrender, concede, acquiesce, yield, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay give it up, Mr. D. The country still refuses to capitulate despite its weakening army. Capitulate. Konting kaalaman mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang army. Ang bansang Vietnam ang may pinakamaraming bilang ng army kasama pang reserva, so active duty military plus reserve personnel. Sila po ay may bilang na 5,482,000 lahat. Okay, kasama yung reserve. Pero ang China naman ang may pinakamaraming active duty military personnel, hindi kasama yung reserve, no? Sila po ay may bilang na 2,185,000. That's according sa World Population Review. Mga kasombreros, ang inyong hamak na lingkod ay taus-puso nagpapasalamat sa patuloy na nagmamahal sa kaalaman at karunungan. Tunay nga na ang pagsasaliksik, pag-aaral at edukasyon ay panghabang buhay na proseso at hindi natatapos. Muli po, ito po yung kasombrerong Dennis aka Kuya Kim 2.0 at nagsasabing ang buhay ay mas lalo nagiging masaya, mas lalo nagiging puno ng faith, hope, and love pag si Lord Jesus Christ ang ating Panginoon, tagapagligtas at pag-asa. Muli po, maraming salamat mga kasombrero at good vibes lamang po tayo. See you sa next segment. Bye-bye!